Magsisimba nga kami sa Pink Sister kaya naman napadress ako ng very light. Char. Ako yung taong hindi masyadong mahilig sa dress pero ang dami-dami kong dress. Gusto ko na ngang ibenta eh. Char. Bibili ka ba? 3 for 100 na lang. Eto nga tandito na kami sa Pink Sister. Kung saan isa sa pinakagusto kong simbahan dito sa Baguio. Napakatahimik, napakaaliwalas, napakaganda. Wala ring masyadong tao. More on na dumadaan dito ay yung mga turista. Which is more on nagvi-visit lang, ganun. At isang beses lang yung Sunday Mass nila. At yun ay sa umaga lamang. At dahil tanghali na kami nakarating dito, ayan, si Arky na lang ang maingay. Charis. At nakakatuwa naman ang bata, pinanindigan talaga niya yung face mask niya. Gumagaya na yata sa akin, nagiging ambisyosang bata na rin. Char. Okay lang maging ambisyosa basta in a good way, in a nice way, at wala tayong natatapakang tao. Ang pagkakaroon ng ambisyon ay meron kang nilulook up sa buhay. Nagkakaroon ka ng goal at mamamotivate ka na bumangon para abutin ang mga ambisyon mo. Naway na-inspire kita na huwag mawalan ng pag-asa at magkaroon ulit ng pangarap sa buhay. Angay, mahirap maging mahirap. Pero mas mahirap ang taong walang pangarap. Kaya naman, let's go! Laban lang, ma'ams, kaya natin to. At pagpasensyahan nyo na yung boses ko, talagang hindi maganda yung pakiramdam ko. Ganun pa man, sulitin natin yung klema ngayon. At thank you Lord talaga dahil hindi namin naramdaman yung bagyo dito sa Baguio. Kaya ito naman, ini-enjoy ko ngayon yung klema at yung view. At hindi rin ako maramot, kaya ito, sinishare ko din sa inyo. Do good, be good, at yun ang binabalik ng Panginoon sa atin. Happy Sunday, mommies! Enjoy your day! Kaya naman, bye-bye for now, Pink Sister. Babalik kami ulit soon. At ito na nga, papunta na kami ni Arky sa SM. Bali doon na nga kami magla-lunch kung maaantay namin si Daddy Dan. At tignan nyo naman ang view. Green na green, fresh na fresh. Kasing fresh ko, char. So yun, andito na nga kami sa SM. At pag Sunday, alam nyo na maraming tao. Pero hindi ko pa rin napigilan i-video ang view dahil napakaganda. Oh, nakita mo ba si Opa? Char. So yun, napakaraming ang tao at ang hirap na naman maghanap ng kainan. Kahit saan ka na naman lumingon ngayon ay napakaraming tao. Lalong-lalo na nga tanghaling tapat at lahat ngayon ng tao ay nasa mga kainan. So, wala kaming no choice. At dahil nagkikrave nga ako sa lasagna, ayan, pumunta na kami sa may kainan ng lasagna. Ang budget for today's video ay, yellow. Di baling at sumahod si Daddy Dan, di ba? Char. At ako nang bahalang mag-budget, ganun. So, ito na nga at nagutom na talaga ang bata, hindi na makaintay. I-share ko na lang sa isang video yung na-experience namin dito. Na kung saan na-experience ko na maging isang kawawang mami. Umakyat din kami dito sa taas para makapaglaro din si Arky. Pero dahil nakita ko to, ayan, sinama ko na rin sa video. Char. At ito na nga, ang ganda-ganda talaga ng weather for today's video. So ito na lang muna for today's video. Thanks for watching. Let's go!